Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, susubukan ulit natin na i-sound check yung ating JOSON Saturn sa 4 ohms load. Bali, gagamitan natin siya ng dalawang mid-high at saka dalawang 1200 watts na MRMCEE size 12. So ngayon, kinabitan natin siya ng mixer, tapos equalizer, saka crossover. Bali, ititest ulit natin yung ating JOSON Saturn. So mga ilang oras natin ito ititest, siguro mga 2 hours natin siya ititest, no? Isa-sound check kung tatagal ba yung ating JOSON Saturn sa 4 ohms load na mga speakers. Sa setup naman ng ating equalizer, no? Bali, left channel natin is yung sub, tapos yung right channel naman natin is yung ating mid-high. So kung makikita nyo sa ating mid-high, binabalang natin ng konti dito yung sub dito sa equalizer. So tapos naka-up lang dito yung ating mid at saka high. Tapos sa sub naman natin is hindi ko na ginalaw, no. Sa mga ka-sounds, ganun pa rin, no, yung load natin 2 KS450 at saka yung ating sub naman is ginawa na nating 1200 watts. Yung mga na-load nating una is 800 watts lamang yung niload natin. Sa mga ka-sounds, no, start tayo ng 8 AM ngayon. Time check natin is 8 o'clock. Subukan natin hanggang mga kung anong oras natin siya isa sound test. So i-sound test lang natin na kung ilang oras yung kanyang itatagal. Sa mga ka-sounds, bali hindi pa pala dumarating yung ating JOSON 8800, no, yung speaker set natin. So baka bukas andito na yun. So abangan nyo na lang yung review natin sa speaker set na yun. Size 8 yun na speaker. At sana maging okay yung pag-deliver dito ng JNT. Kasi JNT yung yung courier. So sana maging safe lang yung ating dalawang speaker na yon, kasi nga hiram lang naman natin yung speaker na yun, ibabalik pa natin yun sa JOSON mismo, no. So ngayon talaga yung topic natin is i-ano natin yung JOSON Saturn ulit, itetest natin ito kung hanggang saan yung kanyang itatagal, no. So kasi medyo matagal natin siyang hindi nagamit, siguro ilang araw na hindi natin nagamit, no. Tapos may nagtatanong, no, sa yung ibig sabihin pala dito ng JOSON, kung makikita nyo may nakasulat kasi dito na Salmo 23, no. So nung tinanong ko yan, no, nung chinek din natin sa Bible, no, bali ang meaning yan is prayer for God, no. Kanta pala yan, kinakanta daw yan sa simbahan yung Salmo 23. So yan yung meaning niya, no. So okay na okay kasi yan ang nilagay nila, Salmo 23. So ibig sabihin prayer for God, no, prayer song sa simbahan. Tapos fit naman, okay naman siya kasi match sa amplifier din ito, nagpo-provide dito ng audio. So kaya pala yan ang nilagay nila, Salmo 23. So mga ka-sound, simulan na natin yung ating sound check sa ating JOSON Saturn. Subukan natin ito kung ilang oras tatagal, pero magbibigay lang tayo ng isang sample music dito sa kanyang tunog. So sana tumagal yung ating JOSON Saturn hanggang sa oras na gusto natin, no. Bali 4 ohms load yung ating JOSON Saturn, so mag-play tayo ng music. This is the mix. DJ Ray. Feel and listen to the music of Live Tech Pro Audio. Hindi tayo nagwapo. Sa pinyaman. Labas na. So JOSON Saturn lamang yung ating amplifier dito. So minimal lang yung volume. So bali 4 ohms load tayo. Ayos na ayos
ayos yung tunog ng JOSON natin. No? Ganito ka lupit yung JOSON Saturn sa integrated category. This is the champion. Champion. Ganda rin ang vocal niya. Champion. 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 This is the champion. Like him, inside and out, everything is blue for him and himself and everybody around, cause he ain't got Okay no, bali tumagal yung ating JOSON Saturn ng almost 4 hours na sound check. So, pero yung ating 4 hours na sound check na yan is minimal lamang yung volume natin. So, nakasurvive naman yung ating JOSON Saturn, yung kanyang temperatura is minimal lamang no. So, sa mga nagtatanong kung bakit L-ported yung ating pinili na pinagawa dito na box kaysa MCB. So, L-ported yung pinili ko kasi nga mayroon na kami ditong MCB no, D15 itong MCB na ito. So sa brother ko ito, kaya mas gusto ko na piliin na lang yung L-ported para maiba naman yung tunog. So kung makikita nyo, luma na yung ating MCB box dito no, tapos may dalawang mid-high yan. So sa brother ko itong mini sound na ito, bali minsan ko lang ito pinapatunog no, yung ating ito yung nakaload na no, may 1200 watts na jackhammer. So bali apat yan. Tapos yung mid-high niya. So hanggang dito na lang mga ka-sound. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.